inaangkin ng... Yun din po, kaya umaalis yung ibang DJ. Dahil 50 years na ang Love Radio Manila, makakasama natin ang Kabisyo DJs para makihula, makisaya at makipagbardahan dito sa Family Feud Love Radio Edition! Samahan katulad nito na may sapak, may saltik. Alam niyo po ba ngayong 50th year ng Love Radio, naghahanap kami ng DJ? Teka, anong requirement? Dapat sariwa! Yan! Dapat? Masarap! Susulitan niya! Yung merong recording. Yung may earphones. May earphones, oo. Okay. Yun. Yun ba ay tama? Congratulations! Top answer! Top answer. Pass or play? Play! Okay, magpe-play ang team na hapunan. Yung strap ng ni Tanya na nahulog. Okay. Ayan, yan. Nalaglag yung strap ni Tanya. Oo. Survey says? Yung umalis si Chris Chuper. Nalungkot ka ba nung umalis si Chris Chuper? Okay, umalis si Chris Chuper. Anong sabi ng mga kabisyo natin? Yung nag-prank si Tita Tanya tsaka si Uncle Dagol na meron silang ginagawang something sa banyo. Okay, ang prank daw ni Uncle Dagol at Tanya Chinita, nandiyan ba yan? Okay. So yung prank kay Uncle Dagol, prank namin ni Tanya Chinita kay Uncle Dagol na kunwari may matatanggal na yung FGM sa morning. Okay. And may memo sila. Ganon. Okay. Si Rakitera. Ikakasal. Kinasal. Kinasal si Rocky Terra. Nandyan ba yan sa ating board? Wala! Okay, team. Umagahan kay ganda. Pwede na kayo mag-huddle. Okay.
FGM. Nandyan ba yan? Wala. Meron! Pass! So, ang maglalaro ay ang team Umagahang Kay Ganda. Kahit ano na. Ano, go! May jowa si Rocky. May jowa si May Rocky. jowa na si Rocky. Okay. Meron daw jowa si Rocky Terra. Nandyan ba yan? Wala! Ano, mababasa ako. Sabi sa Reddit kasi. Oh, nandyan ba yan? Wala. Team Maanong Hapunan, pwede na kayo mag-huddle. Chismis yung lilipat si Christopher sa Yes. Services? Okay. May nanliligaw na, congressman. Okay. Yun May lang, try. daw Na matanda. Kay Tanya Chinita na matanda. Ay, wala. Buti naman chismis lang kasi kami na eh. Inaangkin ng... Yun din po, kaya umaalis yung ibang DJ. Tatanggalin na si Maratone kasi ang dami niyang palpak. More or less, yung issues ng sa Nandyan ba yan sa board? Ay! Ano ang mga karaniwang idinudulog sa advice programs ng Love Radio? Go! Cheating. Cheating. Cheating daw. Straight talaga siya, Nandyan ba yan sa ating board? Survey says, top 1. Conyo Bicolano, pass or play? Problema sa pera. Meron na bang lumapit sa Dear Love na gano'n ang problem? Wala pa naman. Hindi ko alam ba't ko sinagot. Problema sa pera. Nandyan Pera. ba yan sa ating board? Wala. About gender, yun, parang hindi siya tanggap. Family problem, gano'n. Family problem. Okay. Final answer. Family problem. Anong sabi ng survey sa family problem? Paano mag-move on? Moving on. Paano nga ba? Magjojowa agad. Saan Actually, agad? pagsasabayin para walang moving on. Ano ulit ang sagot mo, Tanya Chinita? Pagsasabay-sabayin. Moving on. Nagbigay ng advice. Janora Salvador! Play. Okay. Wally Bayola. Sino kamukha ni Wally Bayola? Sure. Wally Bayola, nandyan ba yan? Wala. Bea Alonso pala. Sino kamukha ni Bea Alonso? Si Mara. Grabe, dami naman kamukha ni Maratoni. Okay, Bea Alonso. Survey says? Yay! Boy Abunda. Boy Abunda. Oo. Boy Abunda. Survey says? Hey! Liza Soberano. Liza Soberano, nandyan ba yan? Yay! For the win. Nicole Yala.
Sino raw ang mga kamukhang artista ng Love Radio DJs? Catherine Bernardo. Okay, Catherine Bernardo, nandyan ba yan sa ating board? Wala! Oh my God. Oh, Team Umagahang kay Ganda, for the steal, for the win. Grabe. Robin Shena, sinong isasuggest mo? Francine Diaz. Diaz. Konyo Bicolano, sino kaya? Kylie Padilla. Kendall Jenner. Final answer. Francine Diaz. Francine Tanya Chinita. Diaz. Grabe. Francine Diaz daw for the final answer ng team. At para makapanood ka pa ng maraming feel-good videos katulad dito, mag-like, subscribe, and i-hit mo na ang notification bell. Happy 50th anniversary! Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.